Isang magandang umaga sa atin lahat. Ayan, maganda. Ang aking mataba, maga na naman siya, sobra. Kaya namaga ang aking mataba, namaga na naman siya kasi Makati na naman ang aking mata, guys. Sobra lamig. Ang lamig, sobra, guys. Ayokong lumabas. Yung aming mahal na anak gusto maglaro. Ayan. Yung mga niya, yung mga laruan niya. Gusto maglaro. Careful po ha. Ang lamig, sobra. Ginawa ko. Dala ko itong aming maliit na kay bagang malaki. Malaki, sus ko. Para akong saan ako pupunta. Ayan, dyan tayo. Kasi nandoon yung aking mahal na anak. Honestly, ang aking sinuot ngayon, hindi gloves. Socks. Socks kasi yung aking suot ay medyo manipis. Wala akong gloves na pang hanggang hanggang dito. Medyo malamig. Kaya ang socks ng aking mahal na asawa na hindi na ginagamit, ayan. Kaya ang socks ng aking mahal na asawa ang aking ginagamit, guys. See? O diba, may silbi din yung mga socks, guys. Ayan. Ganyan lang talaga ang kulay niyan. So, tayo doon. Ang lamig kasi, sobra. Nag-freezing ako agad. Paglabas, sabi ng air sa labas, welcome. Welcome agad sa lamig. Asa naman akong anak ko? Ayan, nandoon siya. Kaya, ayan, punta tayo. Labog na niya yung mga toys, guys. No, baby, upside down, anak. Just like that. Push it. No. Upside down. I did not turn it off na. Maybe no more battery. Hold this. Oh, push it again, push it. Push. Maybe we need to charge na naman. But we have to charge, I think we need to charge. So yeah, that's perfect for. Oh, let's go that way, anak. It's cold here. Oh, yeah, nice weather that way. Nice weather that way. Umaraw, guys, umaraw. Hindi yata natakpan ng clouds. Hindi natakpan ng clouds, ayan, oh, umaraw doon. Agoy, natakpan na naman siya. Wala na naman. Malamig kasi, masarap kasi pag may init, guys. Hindi masyadong malamig. Agoy. Naghanap ang aking anak. Ay, gusto niya i-charge. Kailangan namin i-charge yung kanyang yung kanyang monster truck. Monster car kasi lobat, I think. Lobat. Kailangan namin i-charge. Where did you get this? Are you freezing na? Let's go inside na. Oh? No, wala na. The clouds is dark clouds is right there. I'm freezing. My love of my life. Wait. Oy, don't run. Okay. I said I'm freezing. Daga na to. Ano po? Nibalik na po ng init, guys. Agoy, kalami na lang pagin sa init. Agoy. Tuaw. Agoy, kalami na lang sa init, guys. Promise. Ano ko tari kay init. Agoy, tinupa na po na yun.
diri sa among balay ay kay tugnaw kaayo. Lisod kaayo. Ag bala na ring video. Oh, saks na nga. Sobra ka tugnaw guys. Di siya maagwanta. Pag abri nga lang kanina sabi ng lamig sa kan, welcome agad ang tugnaw. Kaya yung anak ko. Maligpitin ko muna yung mga toys niya. Oh, ayan, ligpit na pala. Papasok na kami guys sa loob. Let's go, push your cart na. Push your cart. Where's the remote? Come on, push your cart, dali. Dili, anak, maguba na, anak. You're riding your... Game ko na ng monster truck. I'm freezing. Sit there, okay? Hanggang saan ako nasa sulod o hinahinay guys. Bagay, hinaka. Ang anak nag-ingkod pa. Bulog. Stay in my house. Stay in my house. What in your house? Yeah. House? No, you stay in my house. In that house? I stay in my house. Stay in my house. Okay. Bagay, hinaka. Akong anak. Ang akong anak. Gusto niya sa ihang dalhouse po datad to. My Roman house. Stay in my Ang house. ihang dalhouse na adri guys. Stay in my house. Na adri yung dalhouse No, ya. stay in my No house. baby, no. Let's go inside. I'm No, freezing. stay in my house. I'm freezing lagi. No, stay in my house. No. No, stay in my house. I will tell daddy. Okay, yun ako. Put it there. No, stay in my house. Stay in my house like that. Nilagay namin dito to guys kasi para pag mainit, No, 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 no. makoveran. Stay in my house. Okay. Para makoveran yan guys Stay in ba? my house. Kasi pag hindi to coveran guys, Stay in my house. okay lagi, stop. Pag hindi kasi to coveran yung kanyang ang dollhouse, para magfe-fade yung kulay. Stay in my house Okay. right now. Okay, ano ako. Yeah. I'm here. Stay. Giduhat ko. Dali. What's up? Agoy, maho. Give me a second, be. Ang aming mahal na anak ayaw pa pumasok. Sabi ko, ang lamig. Doon sa kanyang dollhouse. Okay, hinaka. Pagay. Ay, snow guys. Snow. Grabe. Ito ang aming mahal na anak ng taon. Nandun siya. What happened to your bowl? Say hello, vlog. Say hello, vlog. Hi. Suko na siya kayo. Dili ko musod sa iyahang dollhouse. Hindi ko musod. Kay. Bahin ko rin ko niya dito Love you. Hinta. Suko lagi gid siya. It's Samida. Chok! Kokoa. Ko ni Samida. Chok! Oh! Ko Samida. Ata. Si babay na vlog. Okay guys, yun lang ang aming video for today. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ng aming channel. Mag-ingat ho kayo, mag-ingat ho tayo. I love you all. Bye-bye. Si bye-bye. Bye. Ayaw niya mag-bye. Galit yun sa akin guys. I love you. Bye-bye. Mwah.